Diba? Ganda dito. Ayan. View. Punta. Alak. Carlo Rosino. Milk, milk, milk. Ito kaya? Bili tayo ng milk. 20. 6. 係啦，但突然間中咧，因為你負荷唔到，所以咧你就可能個心。Ito yung marketplace. That's 7-Eleven dito, magta-top up ka lang. Tapos padala ka ng pera sa Pinas. Ito naman marketplace. Kung ayaw mo pumunta ng palengke, dito ka lang punta. Daming manok. Buhay pa. Day off ni Chichi, sinamahan ako mamalengke. Go market. Thank you, Chichi.
Yan yung chichi. It's like, Orange, orange. Kuya, ako na yung pinggir tali mo. Ako po. Sabiye, siyempre yung Chinese. Can I have the receipt? $20.啲南瓜攞埋出嚟。南瓜冇啊，南瓜好少賣嘅，薯仔又攞，薯仔。薯仔仲未要一排啊！一行唔夠㗎，起碼要兩三行先好睇嗰啲嘢。最少其實最好就買三行就最好睇嘅，但冇位咧最少都要擺兩行。咁樣啊？你睇一行咧，咁六千。8蚊馬仔，2路6蚊。3喺度做嘢。嗰啲幾錢收啊？Malengke, malengke. Off ni Chichi, kaya ako malengke. Pero tinulungan niya ako. Kasi pumunta din siya dito. Bili ako pag may rice na. Para pagdating ko, kain na rin ako. Nagutom ako eh. Gutom na. Anong oras na? Alauna. Hindi tayo pagkain. Haba ang pila. Sige na muna anak, mamaya na muna. Tanda pa ako, hihili ako ng mga kailangan ko. Tapos umarin ako. Ilang kasama? Na. Mamaya ako tatawag